Gagawa tayo ng homemade ice cream na walang ice cream maker, walang electric mixer or any machine. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong all-purpose cream, condensed milk or condensed creamer, instant coffee. Ito ay optional lang, meron tayong chocolate-coated biscuit or pwede maglagay ng marshmallows, chocolate, or anything na gusto nyong ilagay. At kailangan natin ng container na may takip. Meron akong lumang ice cream tub. Kung wala kayong lumang ice cream tub, kahit ano pwede. At kailangan natin ng panghalo, pero mas maganda kung meron kayong wire whisk. Ang unang gagawin natin, i-combine natin ang all-purpose cream, condensed milk, and coffee sa ating ice cream tub. And mix well. So ayan, namix na natin na mabuti. Pero hindi pa yan tapos ha. Naalala nyo yung sabi ko na dapat may freezer kayo. Dahil ilalagay natin siya sa freezer until mag-thick siya. At hahaluin natin siya every 30 minutes. So mas maganda kung meron kayong alarm clock para hindi nyo makalimutan. So ngayon, takpan na natin at i-freeze natin for 1 hour or until mag-thick na siya. So ayan, after 1 hour, i-mix natin siya for 35 seconds. After mixing, cover and freeze for another 30 minutes. After 30 minutes, mix again. And then cover and freeze again for 30 minutes. So ayan, after 30 minutes, mix tayo again. And then cover and freeze again for 30 minutes. Gagawin natin to until medyo mabigat na yung ating mixture. After 30 minutes, mix tayo again. Cover and freeze again for 30 minutes. After 30 minutes, i-mix natin siya again. At eto na ang panghuling mix natin. Dahil ito na ang panghuli, ito na yung time na pwede na tayo maglagay ng ating chocolate-coated biscuit. Or like I said, pwede maglagay ng marshmallows, chocolate, or anything na gusto ninyong ilagay. So, binibreak ko lang into small pieces yung ating biscuit bago natin ihalo. So, ayan, i-mix na natin siya ng bahagya. Ito ay optional lang, pwede maglagay ng wax or parchment paper sa ibabaw ng ating mixture. At pagpasensyahan nyo na ang aking kuko kasi may bakas pa siya nung May 15, nag-vote tayo. At takpan natin and freeze overnight. At ayan na siya, pwede na tayong kumain. So ayan, eto na ang ating coffee ice cream na walang ice cream maker, walang electric mixer, at walang blender. At bago tayo mag-taste test, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ayan, tikpan na natin siya. Sobrang init ngayon dito. Grabing init. At perfect ang ating ice cream.
Ang creamy niya. At ang sarap ng coffee. Hindi ko lang alam kung mahilig kayo sa coffee. Pero ang sarap niya kasi matamis, tsaka creamy. Alam mo yun? Hindi ako mahilig sa super maraming coffee. Lalo na kapag mapait, ayoko nun. So, gustong-gusto ko na ganito. Na matamis, na may gatas. Gustong-gusto ko yan. Kaya, Ang sarap. Ang sarap niya. Ang sarap. Diyos ko, wala naman ako masasabi. Masarap talaga. And again, pwedeng maglagay ng ibang, kung gusto niyo marshmallows, gusto niyo chocolate, pwedeng maglagay nun. And yes, kung gusto niyo ng ibang flavor, gaya ng Milo, palitan niyo yung coffee, gawin yung Milo. Or kung gusto niyo naman mango, pwede. Or kung gusto niyo ng avocado, ano pa ba? Kung gusto niyo ng vanilla, lagyan niyo lang ng vanilla bean or vanilla extract. Ube, diba? Pwede. Diyos ko, teka. Sobrang init ngayon. Ang dali niya mag-melt. Pero ang sarap. Alam mo yung malamig, matamis, creamy. Yum talaga. Pwedeng gawin sa bahay kahit walang ice cream maker, walang electric mixer. Pwede. And nga pala, mas maganda kung gagamit kayo ng wire whisk, tapos ibibit nyo siya. Ang gamit ko kasi yung parang sandok lang. Kasi gusto kong ipakita sa mga tao na walang gamit sa bahay, like, yun nga, electric mixer, mga ganun, na pwedeng gumawa kahit na sandok lang ang gagamitin. And yes, hindi lahat may wire whisk sa bahay, kaya yung sandok or serving spoon ang gamit ko para naman yung iba hindi ma-discourage gumawa ng homemade na ice cream. So yan, pwede kang gumawa ng ice cream sa bahay nyo. Kung gusto nyo ng ibang flavor, pwede. So ayan, ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. And yes, pwedeng gumamit ng ibang brands. At di ko na sinali ang ating chocolate-coated na biscuit sa computation kasi optional lang siya, so pwedeng gumawa kahit wala ng biscuit. Or kung gusto nyo, again, pwedeng gumamit ng mini marshmallows or chocolate or anything na gusto nyong ilagay. At ang total expense ay 129 pesos. And for this recipe, makagawa ka ng 1.3 liter na ice cream. And again, pwedeng ibang flavor ang gagawin ninyo. Palitan nyo lang ang coffee flavor natin ng kahit anong gusto nyong flavor. At para mabigyan kayo ng inspirasyon sa pagluluto, isi-share ko sa inyo ang mga photos na pinadala ng ating subscribers and followers. Ito ang mga gawang cake ni Miss Chelsea Ann. At ito ang kanyang mga puto pao. And yes, nagbebenta na siya. Eto naman ang mga ice cream ni Miss Chami. Eto naman ang chocolate cake ni Miss Rose. Eto naman ang mga cake ni Miss May. Meron siyang red velvet cake, chocolate cake, and mango cake. Salamat sa nagpadala ng mga photos. Kayo ay nagbibigay inspirasyon sa mga takot pa magluto or gumawa ng mga recipe natin. So ayan, salamat and thank you for watching. And please subscribe to our YouTube channel. And please click notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. And please like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!